Hey mga kachoy, isang magandang araw po sa inyong lahat. Lalong-lalo na po dyan sa mga nanonood, sa likod ng kamera, sa mga viewers natin dyan mga kachoy. Kamusta po kayong lahat? This vlog for today mga kachoy ay magluluto tayo ng sinabawan na talunan ng manok o natalo sa sabungan. Bali bihag na po ito mga kachoy. So binigyan tayo ng sponsor natin. Pangalan pala niya ay si Boss D. Thank you sa iyo. Maraming salamat Boss D. Shout out sa iyo. At ito pala yung binigay niya mga kachoy na talunan sa atin. Ang laki talaga. So ito. Ang daming tama ito talaga mga kachoy. Ang tama sa pakpak. So, dami. Yan. Ito ang laki talaga mga kachoy. Mamaya linisan natin ito mga kachoy bago natin siya pakukuluan at palalambutin sa uling ang gagamitin natin mga kachoy. Kasi wala po tayong pressure cooker. Kung meron po tayong pressure cooker, mas maganda po yun. Kung meron kayo, gawin nyo din po sa inyong mga kachoy. So, gagamitan natin mga kachoy. Yung mga sangkap niya ay meron tayong kamalunggay o kamunggay sa amin mga kachoy. Papaya, tsaka tanlad sa Bisaya, tsaka kamatis, bawang, sibuyas, tsaka sili na pahaba. Gagamitan rin natin ng asin tsaka mantika. Gagamit tayo ng mantika mga kachoy kasi sasangkutsa natin siya bago siya natin lagyan ng sabaw. So umpisahan na natin mga kachoy na lilinisin ang ating biyag na manok na talunan. Mga kachoy, bali tanggalan muna natin mga balahibo niya. Kasi dahil pa talaga ito. Tanggalin pa natin yan mga kachoy. So ganito ang gagawin natin. So natapos na tayo mga kachoy, lininisan na natin ito. Mga kachoy, bali natapos na po tayong magayad sa ating manok na talunan. So ipapakita ko po sa inyo ito ng mga kachoy. So ginayad ko na po ito siya ng sakto-sakto lang gayad mga kachoy. Pwedeng slice ng pang adobo, pwede rin pang sabaw na slice mga kachoy kasi matigas talaga to. Kasi ang tanda-tanda na nito mga kachoy, kaya pakukuluan talaga natin ito siya ng maayos. So ganito na yan mga kachoy. Bali pakukuluan natin ito ng maayos mga kachoy at para lalambot talaga siya, para mas masarap yung kain natin pag malambot ang kain natin mga kachoy. Mga kachoy, bali kumukulo-kulo na talaga, pwede na natin ilagay ang karne ng talunan natin. Sakto-sakto lang yung tubig mga kachoy, ilagay ninyo. Hindi talaga ng ano natin, liit. Bigyan natin ng konting asin. So, ang tanglad. Bigyan tayo ng paminta. So, tatakpan muna natin yan mga kachoy, hintayin natin na kumulo talaga siya.
Mga kachoy, bali titignan natin yung ating pinalambot na talunan ng manok kasi mahigit 3 oras na po ito na pinalambot natin sa uling. Kaya titingnan natin mga kachoy, gagamitan natin ng tinidor kung lambot na talaga yung balat niya kasi ang balat yung pinakamatigas. Unahin natin yung balat mga kachoy, dito tayo kukuha. So ganyanin lang muna natin. So pag malambot na talaga siya mga kachoy, kagaya nito, pwede ko lang siya makuha. So hintayin lang natin ng ilang minuto. Kaya pwede na tayong maggisa sa ating mga ricado niya para sa sabaw mga kachoy mamaya. So tatakpan na muna natin ito mga kachoy. Hintayin natin ng ilang segundo. So mga kachoy, bali natapos na po tayo sa pagpapalambot sa manok na talunan natin. Nilipat ko po pala sa uling. Kaya sa gasol ko po ito niluto mga kachoy. So umpisahan na natin. Maglagay muna tayo ng kunting mantika. Kunti lang yung ilagay natin mga kachoy kasi meron naman siyang taba. Ilagay na natin to lahat mga kachoy. Sabay-sabay na yan. Haluin na muna natin mga kachoy. Pwede nyo rin unahin yung bawang, sibuyas, kamatis ang unahin nyo. Pero depende na po yan sa inyo mga kachoy, sa diskarte nyo. Ilagay ko na rin ang talunan ng manok. Lagyan natin ng tubig. Naglagay rin tayo ng chicken cubes. Tatakloban na natin yan mga kachoy. Mga kachoy, nakita nyo na po, di ba? Kumukulo-kulo na talaga at parang tatapon talaga yung takip niya. So, ilagay na natin yung kapayas mga kachoy. Kapayas ang ating ilagay. Ito yung masarap. May vitamina talaga sa katawan. Kapayas at saka malunggay. Saka yung sili. Lagay na natin yan mga kachoy. Lagyan tayo ng kunting asin kasi may asin na yan kanina. Kunti lang. Mga kachoy, bali ito na po yung pala yung uli na ilalagay natin. Yung malunggay, ang pinakauli. Ito yung pinakamasarap talaga mga kachoy. Buksan natin ito mga kachoy. Yan. Lagay na natin yung malunggay. Luin na natin yan sa mga kachoy. Sakto lang yung sabaw niya.
Kachoy, bali hintayin na natin na mga 1 minuto para ready to serve. Pwede na rin tayo kumain mga Kachoy kumaya. Mga Kachoy, tingnan na natin kung pwede na po natin siyang kukunin. So pwede na yan mga Kachoy, pwede na natin patayin yung gasol. Kaon na natin mga Kachoy. Kachoy, natapos na po tayong magluto, kaya mag-start na po tayong kumain mga Kachoy. Kasama ko pala yung mga pamilya ko, mama ng asawa ko at yung mga anak ko. Mga Kachoy, bago po tayo kumain, mag-start na po tayo mga Kachoy. Lord, thank you sa bless, sa food, sa blessing, sa guidance, sa good health, protection. Amen. God bless sa inyo po lahat mga Kachoy. So, meron po tayo mga Kachoy, ito yung niluto ko na manok na talunan, at saka meron din tayong binigay ng pinsan ko na sinigang na paksiw sa lechon, saka meron tayong pansit at kanin. So mga Kachoy, sabahin niyo po akong kumain, mas lalong maganda at lalong sumasarap. First bite po mga Kachoy, para sa inyo. Lechon.
So mga kachoy, bali hanggang dito lang po yung vlog natin. Huwag kalimutan mag-subscribe, mag-click sa notification bell para update po tayo sa mga bagong videos natin mga kachoy. Maraming salamat po sa inyong lahat sa panonood. Stay safe and God bless you as all.